Oh, may kayan! Gumatang kay tilako ko, nalakalang bargain. Ano, kapsa, tilagurap? 5 pesos lang timay sa supot. Matang ka? Ano, sige kapsa. Kailangan nga ko bayad muna. Buy one take one day to. Ito gumatang kayo timay sa supot at the free nga may sa supot. Oh, anya, tigatangon nyo, pili kayo. Abutan, apay, nalakalang tilako ka, nagtataray mo, dagiti, customer town. Oh, bargain, buy one take one. Buy one take one, Marites Pamberto, gumatang ka? Buy one take one, garod ni, masidag ka. Ay, apo, madiyo. Buy one take one ka, buy one take one. 1.5, yes, I want to take the, tawag yan, nag-English kan. Anya yun. Adi, keep the change, gayam na, nagdambel nga talaga na itikapsat yung sika, keep the change, kung nakumako. Then naglakot 100 doon. Buy one, take one, gumatang kayo, apo, kakapsat ko nga nagurat. Ni, lino. Buy one, take one, gumatang kayo, kadin ay atila ko kung tano, maibusan na bumang siton si kayo. Bumang sita! Nangyakit din agad ito eh. Matitakit, buy one, take one, di ka nakakataray na. Mano kanyam. Ay ta, buy one, take one. Di bayad mo garod nagado naklagwakon si kayo. Wanya. Bargain. Nabanglo nga karne. Bargain. Alam amin bayad mo garod man dayta. 25. Ni, nyamat nga utangan. Dayti pa ila ko. Dayti pa nga rodan na utang. Alam mo ni Marites number 10. Bayad mo. Naglakwakon si kayo. Gumatang kayo. Nyakid din. Buy one, take one. Nabanglo nga karni. Nyakid din dagito yun. Marites number 2. Gumatang ka. Utang latan. Utang. Ilistak tulatan. Bayadan doon naman minsan nga tawon. Kinakuripot naman. Dahil nga taon. Bagas. May sasalop. Kurikular tama panak mang sukat. Si tayo mo tatati. Agla ko kakabsat ko nga inarap. Gumatang da ka no tibagas. Tibagas ko 200 di may sa kilo. 200 di may sa kilo. Pinon. Kilo. Ayuda. 5 kilo na surok dayta. Wow, nakagatangan. Makimaritas pa yung Kano, ilao yan. Buy one, take one dayta.